Ano yan yung consomme? Dami kong binili ng tarako. Slice the butter. Pilihan natin ng butter para mas masarap. Malambot na siya. Ganun lang. Kadali. Easy. Easy cooking. 3 minutes lang siya. 2 minutes pa lang. Natin ito. Okay, prepare natin siya. Okay na ito. Mas tangkad ito sa susunod. Then, lagyan natin ng butter. Lagay yung butter. Yan. Para lasa. Dagdag lasa siya. Easy. Super easy. Ay, hindi pala pwede sinumama. May bala. May balat. Ay, nilagay na natin ito. Hindi na gano'ng kailangan kasi maalat na yung tarako. Ayan lang. Masarap ito na yung bago. Easy. Done. Maalat kasi yung tarako. Kaya okay.
Ayan, kakain na kami. Yuto kong say hi. Hi. Video da yo. Okay, Yuto yan. Oh, Yuto, saki, mizu nonde. 何